Hey, what's up mga ka-adventure? Mayroong panibagong food trip na naman po tayo. This time naman mga ka-adventure, dayuhin natin yung sikat dinadayong street foods dito sa may Kalasyaw. So yun na nga mga ka-adventure, andito na po tayo sa may Poblacion West, Kalasyaw, Pangasinan. Pagkadating nga natin, ito agad ang bumungat sa atin. Ay, kasalukuyan na po silang nag-iihaw. May mga customer na sila dito, kaya agad naman natin silang pinakaway. Napakaraming street foods daw dito na pwede natin pagpilian mga ka-adventure. Tulad ng mga hotdog, bituka ng manok, mayroon din bituka ng baboy, tainga, saulong ganisa at marami pang iba. Sa presyong abot kaya, presyong pangmasa, marami kang pwedeng mabili dito na talaga namang mag-i-enjoy at mabubusog pa. May mga barbecue pa dito na tinatawag na kebab, taba-taba na may bituka. Naku naman yan. Alas 5 lang ng hapon mga ka-adventure, ganito na karaming bumibili dito. Hindi lang mga taga-Kalasyaw mga pupunta dito mga ka-adventure, hindi, dinadayo rin pala ito ng mga iba't ibang bayan dito sa may Pangasinan. Tignan nyo naman mga ka-adventure, napakarami ng kanilang mga customer. Habang tayo gumagawa ng content dito, napakarami nating bagong nakilala. Hello sir, madam, shout out po sa inyo. Napakasarap daw yung kanilang mga inihaw dito, kaya agad-agad namin tong pinuntahan. Kaya kumuha na rin tayo ng mga mau-order. Ayun ang mga ka-adventure, namimili na rin po tayo. Ako'y natatakam na, ako'y nagugutom na. Sa wakas, matitikman na rin natin yung mga pinagmamalaki nilang ihaw-ihaw dito. Kaya kung malungkot ang bisit lola mo, yayain mo na sila dito. Isama nyo na rin ang yung mga tropa at barkada. So yun na nga mga ka-adventure, naluto na rin po ang ating mga in-order. Habang gumagabi mga ka-adventure, ay siya na rin parami ng parami ang kanilang mga customer dito. At mayroon nga tayong mga nakitang customer dito. Yung isa galing pa ng Marikina. Ako. Happy birthday. Talaga naman mga ka-adventure, tignan nyo naman po yung aming mga in-order. Ako'y naglalaway na eh. Ay, mayroon nga tayong mga nakitang magbabarkada dito. At dito nga nila napili mga ka-adventure mag-food trip at mag-banding. Ay swabe, ang sarap ng kanilang kain eh. At sabayan mo pa ng beer. Ay grabe, quality, quality. Napakasarap din palang gawing pulutan. Sana all na lang talaga may jowa. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito po tayo ngayon sa may Ihawana, sa may Poblacion West, Kalasyaw, Pangasinan. At aming tinayo ang mga pinagmamalaking inihaw dito na talagang dami mo pagpipilian. At kasama ko nga pala ang Ang sarap-sarap din ng kain ng mga kasama ko mga ka-adventure. Bukod sa takeout nga pala dito, pwede ka rin mag-dine-in mga ka-adventure. Dahil nagbibinta rin sila dito ng kanin. Napakasarap at saka napakalasa. Juicy pa. Napakalasa talaga mga ka-adventure dahil mayroon silang sariling timpla. Kaya naman mga ka-adventure, kumain na rin tayo. Syempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Yumminess, promises, quality. Bukod sa pang-ulam at pang-merienda, pwede mo rin tong gawing pulutan. Kaya tara mga ka-adventure, tagay tayo, shot puno. Ay, bagay na bagay talaga ito sa malamig na Red Horse. Alas 7 na ng gabi mga ka-adventure, parami pa rin ng mga namimili. Grabe, ang dami nilang suki. Hello. Halina kayo dito. Kay Susi Sauce. Ito naman si auntie, oh, ang dami niyang napamili. Napakarami talaga ditong dumadayo. Kaya tara na dito. At ito nga pala ang may-ari ng Ihawana. Hello boss madam, shout out po sa inyo. Baka naman. So yun na nga mga ka-adventure, nag-ihaw ulit po tayo para sa ating pulutan. Cheers! Ang Ihawana nga pala ay matatagpuan sa may Poblacion West, Kalasyaw, Pangasinan. Malapit lang to sa may Mormon Church. Ihaw-ihaw bang hanap mo? Arat na dito sa may Ihawana.